Philippines, good morning once again. Nandito naman tayo sa Davao Beach Club. Kuha tayo ng panibagong update sa ginagawang tulay ongoing Davao Samal Bridge. Ito na po yung accomplishment nila mga ka-viewers ko. Yan na po yung na-drill nila na panibago na namang butas. Yan sa ano ito, window 5 yata ito na wingspan. Ano po yung mga materials nila, yung kulong naka stock na dyan. Ito na po yung trabaho nila. Yan na po mga ka-viewers ko. Yan, bagong buhos lang yan, yung isang araw yan pinuhusan nila. Yan, ready na yan, pang poste na talaga yan. Tapos na yan. Ngayon doon naman sila sa kabila. Yan ang mga ka-viewers ko. Yung mga ka-viewers ko, yung waste na hakot na ng dump truck palabas. Sa Samban mga ka-viewers ko, yan may apat na poste doon, no? Ngayon lang tayo nakabalik dito kasi nasira yung cellphone ko, inayos ko pa kaya ngayon lang ako video ng long video. Ngayon lang ako kabalik. Okay, kung bago ka pa lamang sa aking channel, paki-subscribe na lang po, saka paki-pindot na rin yung notification bell para updated kayo sa lahat ng video kong gagawin. Ano po mga ka-viewers ko, yan, may naghuli ng isda doon, no? Yan, no? Namukot yan, namukot. Ano? Dito banda mga ka-viewers ko, yan, may naliligo, no? Kasi magandang dagat ngayon, hindi masyado malikot, saka mahangin. Sarap maligo. Medyo marami ng poste dito na nabuhusan na nila, ready na. Saka doon, no, sa dulo, ayun, no. Yan na po mga ka-viewers ko. Medyo malaki na rin itong accomplishment ng mga Chinese contractor. Ayan na po. Kasi sa impormasyon na kuha ko by January, tapos na itong mga poste. Tapusin nila itong buwan na ito. Katapos itong mga babaw nila na poste sa dagat, pataas na sila. Kasi doon sa dulo, ready na yun . Okay, hanggang dito naman po tayo. Maraming salamat at saka sana nagustuhan ninyo ang video kong ito. Okay, thank you very much. God bless you all.